Kaya ba mo guys, ang nindot rin ba ko nahaguna? Kanang mga chismosa. Kaya paspas kayo magkatapang balita. Bumangon ka! Haranahin kita, saan tayo mapunta? Ba? Nakoy nabasahan ba? Nga love is blind daw. Ang gugma, buta. Di ko mo to, anak. Tinood, manggod na yate. Nga no, mang nakaingon man mo, anak. Wa manggali ka nakita niya.